my God. Yo, I am Akong and you are watching the #1 ukay channel in the Philippines. Yeah, boy. So, ang dami nito guys. Hindi ko mabilang pero nasa nasa 15 or basta hindi lalampas ng 20. So, basta ganun. Dami. Sa mga hindi nakakalam guys, talagang online buyer ako since 2019. Talagang dyan ako nag-start bago ako mag-online seller. So, alam nyo na guys this episode is unboxing. Ang dami nito. So, ang mangyayari, papakita ko lahat ng mga pinagbibili ko para naman may idea kayo kung ano bang mga binibili ko online. And dito sila nag-offer sa akin sa Facebook page ko. PM nyo ako dito or sa Instagram store ko. PM nyo lang ako guys kung alam ko naman ma-flip ko. Or meron pa akong makakagat. Siyempre, reseller lang naman ako Kung kaya ko pa naman i-resell, kung may kikitahin pa ako, kukunin ko naman yan. Huwag mo lang akong bepentan ng mga libo-libo siyempre. At least kahit sana may konting profit ako. Kaya basta PM nyo ako dito sa socials ko. Lagi naman akong buying Simulan na natin guys kasi ang dami nito Bali, bibilisan ko na lang Bungat na lang tayo dito. And bago pala natin simulan guys, please huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe guys kasi weekly naman ako gumagawa ng mga ukay contents So pag nag-subscribe ka, again, magkita tayo this week. And guys, huwag niyong kakalimutan yung event natin this September 4 kasi pupunta ako dyan sa Ortigas, sa Metro 10 Convention Center. Ang dami namin magbebenta dyan guys, ang dami namin exhibitor and isa ako dyan. So abangan niyo ako guys Ito yung location namin. Ito yung ticketing page namin, ito yung mga kasama ko magbebenta. Basta punta kayo dyan guys. Sunday naman yan guys so bisitahin nyo ako dyan Mura lang ako magbenta talaga, mga 250, 300, gano'n. So please, kita-kita tayo dyan please. So ito, simulan na natin, may nabunot na ako. Shoutout kay Mel Braga. Uy, si Madam. Mabisang seller to guys kay Madam Mel Braga. Add nyo to sa Facebook, lagi itong nagla-live ng mga caps, mga damit, gano'n. Basta mura lang siya magbenta, follow nyo to or add nyo, okay? Shoutout sa'yo Madam. Again, Mel Braga from Angono, Rizal. Thank you na ako sa kanya. Eto, youth size nga lang siya na Mariners. Kasi meron akong Mariners na varsity jacket para pang terno ko doon Ayan. Thank you ma'am. Shoutout kay Drop Bomb PH from Baguio, Benguet. Walang pangalan Drop Bomb lang. Tignan natin to. Grabe ang ganda si Trunks yan Tapos si Vegeta yung nasa background niya. Pang youth nga lang to. Youth large, dated siya ng 2003, so next year vintage na to. Ang ganda, promise ang ganda. Marami rin yung trunks niya. Sheesh! Shoutout kay Rhea Shilin de Guzman from Nueva Ecija. Hi. Statement lang siya, sabi niya hungry. Kinuha ko to para gamitin ko lang pero tingnan natin baka benta ko dito soon. Nahilig ako sa mga statement Shoutout kay Pete Russell Cebuano from Leyte. Dalawang items yung kinuha ko sa kanya. Ito, may palos dito. Ayan. Lacoste siya. Ang ganda ng kulay. Pastel color. Thank you. Meron dito Slipknot guys. Alam nyo na mahilig ako sa Slipknot Collection ko talaga Slipknot Sana maganda yung size kasi sa akin para hindi ko mabenta. 2XL naman siya. Yung Iowa na album nila to guys kasi obvious naman sa mask nila yung mga luma yan. Ganda. Thank you Guys, bentahan nyo ko ng mga Slipknot kasi meron akong collection dito siguro mga 5, 6. Ito mga pandagdag ko Thank you again. Next, shoutout kay Arnel Alviola from Metro Manila. Ito meron tayong Pokemon. Mga water team to, or I mean water Pokemon ang ganda. Wow! Sheesh! Vintage tag. Ayan, dated ng 2000 dito. Ang ganda. Guys, pasahan nyo ko ng mga Pokemon na t-shirt please Yung mga mura lang sana, yung kaya ko pang i-resell. Next, shoutout kay Troy Adrian Lisondra from Zamboanga del Sur. 3 items yung kinuha ko sa kanya. Ito, merong beanie na Carhartt. Ito, may NASCAR na snapback. Ayan. Ganda, official siya. Ito, mga tarantula. Tsaka mga scorpion. Ganda. Next, kay Archie Cadano from Pangasinan. Ayan. Meron tayo ditong Death Note na Yan lang, L lang siya. Pero printed tag. Guys, pag may mga Death Note kayo mahilig pala ako sa anime So kung pansin yung mga anime, cartoons, ganyan yung mga binibili ko. Isa to guys sa pinaka-solid na anime. So talagang bumibili ako ng mga ganito Kung meron kayo, please PM nyo ako. Dito pala si Ted guest natin. Next, shoutout kay J. Anthony Baul from Bohol. Dalawang items ko sa kanya. Ito, merong diamond, nice sky, and thank you. And ito, merong champions na vintage, Indians. Thank you. Next, shoutout kay George Kalinaw from Quezon. Ito yung napanununan ko sa isang auction house sa Facebook. Hindi ko na alam kung saan auction house pero napanununan ko to doon. F4 Major Garden. Ayan. Daming stuff! Gago!
May mga butas pala to, pero okay lang. Next, kay Kedo Finds from Capiz. Ito, Jackass movie. Ganda. Dated pala to ng 2000 guys, ha? Vintage pala to na Jackass. Nice, nice. Kasi meron ako itim dyan eh, pero mas modern yun ito. Pasok na sa vintage. Thank you, ang ganda. Size large pa. Sheesh! Next, kay Cholo Lancero from Bulacan. Wait lang, parang may nakasulat ha. Ayan. Thank you, boss Akong. Shoutout. Ako, next upload. Ayan, shoutout na kita tola. Uy! Guns N' Roses. Ayan yung harap niya. Ito yung likod. Bootleg lang to pero ang ganda ng print ng makulay. Baka gamitin ko muna to ha. Yeah, boy. Next item, LBC pa to ha. Shoutout kay Allison Expression from Laguna. Dalawang items itong kinuha ko sa kanya. Itong una, ayan, si Rey Mysterio, 619. Ito. Uy! Oh my God. Uy, Ginebra! Ayan, si Maui Taylor yan. Oh, si Maui Taylor to. Sheesh! Yan yung likod niya. Kasi may mga collection ako ng Ginebra eh. Kaso nabawasan na, meron na lang sa akin yung bilog. Solid. Ayan o. Sheesh! Guys, please pasahan nyo ko ng mga Ginebra nyo ha. Basta yung mga calendar girls, guys, bentahan nyo ko ha. PM nyo ko sa Facebook page ko or sa Instagram ko. Ayan. Para pandagdag ng collection ko. Thank you. Next, shoutout kay Amboy Logatok from Metro Manila. Caloocan. Uy, may sulat ah. Basahin natin yung sulat. Sabi niya dito. Sir, thanks sa pag-purchase. Pa-shoutout naman sa amin ng GF ko. Palagi nanonood sa vlog mo. Uy, thank you. Shoutout sa GF mo. Nag-purchase na rin ako sa Instagram mo for sales. Hindi mo sinabi yung pangalan ng GF mo, pero shoutout sa inyong couple sa Akis. Thank you. Ito, vintage na vest na Adidas. Ayan, tapos yan yung likod niya. Next, shoutout kay Marlo Castillo from Laguna. Yung kinuha ko sa kanya, Dragon Balls. Yan, ang dami nila dito. Oh. Tapos yung likod niya, parang may ano dyan. Yan, Dragon Ball Z. Sayang medium kung XL sana. Para magamit ko. Guys, sa mga ginagamit ko pala, size XL ako ha. Mga ganyan, mahilig ako sa big sizes. Kasi matangkad ako 5'10 ako. Kaya XL mga damit ko. Ay, sorry. Next, si Tedio from Batangas. Ito, nabuksan ko na sa kanya. Ayan, kinuha ko sa kanya, Naruto. Ang ganda. Size medium nga lang na printed. Ayan, mahilig talaga ako sa anime guys. So, pasahan nyo ako ng mga anime shirts ha. Mga cartoons, gano'n. Next, kay Alfaro Raymark from Benguet, Baguio. Holy shit! Gago! So, holy shit, ito na guys. Yung inaabangan ko, ito na. Oh my God. Oh my God. Slipknot guys. Oh my God! Wow! Pandagdag to ng collection ko guys kasi meron na akong 5. Di ba nasabi ko na sa'yo meron na akong 5. Ito, pang-6. Sana kasya sa akin para gamitin ko sa event. Again, event namin guys this September 4. Sa Ortigas guys, sa Metro Tent. Ito yung map namin, ito yung location. Kasi i-exhibit ko yung mga Slipknot ko. Papakita ko sa inyo lahat ng collection ko guys. Sana maganda yung size sa akin ito para isuot ko. Wait lang ha. Yan yung likod nyo. Wait lang. Okay lang, may mga pinholes. Okay lang sa akin yan. May mga butas, pinholes, may mancha, okay lang sa akin guys. AAA na half na cut. Hindi ko alam kung nalaban na yung suit ko sana. Parang nalaban naman na. Wait, suit ko lang. Holy shit! Guys, ang ganda ng fitting sa akin. Medyo loose nga lang konti sa neck, pero okay, walang problema. And may aircon sa kilikili. Pero okay lang guys, basta may punit, okay lang sa akin yan. Basta wearable pa naman eh. Okay. Maganda yung fitting sa akin guys. So, mag-i-stay to sa collection ko. Dito for sale guys. Never for sale. Thank you ulit sa'yo tropa. From Baguio. Marami akong tropa or marami akong kilala sa Baguio. Shoutout sa inyo, mga Team Blason. And kay Mark Vasquez or Thrift Cartel. Shoutout sa'yo boss ha. Ganda. Baka suit ko to sa event guys ha. Next kay Lynn Silim from North Cotabato. Uy, meron tayo ditong Pacquiao. Ayan siya. Ito yung likod niya. Ganda. Next, shoutout kay LD Rustic from Bulacan. Lady Gaga na printed. Beaver na Rapti style. Maliit lang to, size medium ata. Ito, liquid blue na printed tag. Big size to, nasa 3XL ata to eh. Ito, panghuli, ang laki. Sino kaya to? Shoutout kay Felix Angelo De Leon from Santa Cruz, Maranduanes. Uy, wait lang, may sulat. Grabe, ang haba ng sulat mo, idol.
Grabe ang haba. Chino nga pala, bossing, more sales, walang hihinto. Thank you ha. Siyempre walang hihinto, di tayo hihinto. Talagang consistent tayo. Ito, basahin natin ha. Salamat sa pag-avail, boss. Solid ka, lakas makagasolina ng vlog mo. Thank you ha. Lakas din makagasolina guys, yung mga nagpi-PM sa akin, yung mga nai-inspire sa akin, natutulungan ko, may bigla-bigla nagpi-PM. Maraming salamat sa inyo guys ha. Kayo yung mga gasolina ko talaga, kaya mas lalo ko pang sisipagan guys, promise. Sa totoo lang, pahinto na ako sa game na to. Nung napanood ko vlog mo, ginanahan ako ulit. Uy, salamat ha. Kasi grabe naman talaga detalye info na binibigay mo para kang teacher. Guro na karanasan ng tinuturo. Oo guys, talaga experience ko naman tong tinuturo ko eh. Based from experience kasi 2019 ako nag-start eh. So it's time for me to share yung mga nalalaman ko. Kahit hindi naman ako ganun kagaling eh. Basta detalyado naman ako magturo or binibigay ko yung mga tips na alam ko pag nagpa-vlog ako guys. So please subscribe ka sa akin para mas marami pa akong may share sa inyo yung mga alam ko guys. Okay, thank you agad. Thank you sa inyo guys sa mga sumusuporta sa akin, sa mga nagsusubscribe sa akin, sa mga walang sawang comment and likes guys. Please, kung nag-enjoy kayo sa content ko, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Ayan, tapos na tayo. Ay, hindi pa pala. wait lang. Thank you dun sa sulat mo ha. Akala ko ending na. Meron pa pala tayong i-flex dito. Wow, grabe ang bango. Bango, nakadoni pa. Meron tayo dito ng avatar. Ang ganda. Ang ganda ng movie nito ha. Isa to sa pinakamagandang movie guys ha. Sana may mga pasahan nyo pa ako ng mga avatar na t-shirt, yung may tao, ganun. And meron ditong Adidas. Yan, ang ganda nito, ang kapal ah. Ayan. Bango. Bango guys ng niya. Mga items niya. Siya yung pinakabango dito ah. Ito na. Ito, hindi ko bebenta to guys ha. Na pala, karamihan dito ay ibebenta ko. Makikita nyo to sa Instagram store ko dito. Follow nyo ko dito guys ha. Kasi karamihan naman talaga dito pang benta eh. Tapos yung lang dito, yung iba talagang personal use ko lang. So, please follow me on my Instagram store. Ito na guys, yung vape. Off lang to or peke lang. Pero ang ganda kasi eh. Malaki yung size niya, size ko. Ito guys, share ko sa inyo. Ever since nag-start ako 2019, hindi pa talaga ako nakakapag-ukay or nakakapag-trip ng vape na hoodie. Yung gantong mga hoodie, hindi ko alam. Mga nakukuha ko lang, mga t-shirt, ganun. Pero yung gantong Babe Shark, hindi pa ako nakakuha. Kaya ito kumuha na lang ako online para may experience ko rin, di ba? Wait nga, suot ko lang. Ang ganda. Bagong-bago pa to ah. Hindi siya faded. Yan, pang motor ko na lang, pang mabiyahe ko, ganun. Yan, ganda. Bagay pa pala dito sa ko ah. Sa slip knot ko ah. Ngayon siya oh. NANI? Ngayon lang. Ayan, dyan yung unggoy niya. Ang ganda kasi pang flex ng mga babe guys, no? Pag mga hype beast ay. Pero hindi ako nagkikip ng mga vape eh. Talagang more on pangbenta ko lahat. Meron man ako dyan, ayun nga, pangbenta lahat. Wala akong personal use. Pero ito, baka siguro mag-i-stay sa akin kasi size ko eh. Tapos ang mga dito, full zip kasi siya. Gago! Gamitin ko to guys, sa ako na ibenta pag nagkupas na or may nakita akong legit na pangmalit. Pero ang hirap maghanap ng mga legit na ganito guys, ang mamahal. Grabe, nasa hindi ko alam, basta mahal yung mga ganito ko, hindi ko afford. Ayun guys, sana nag-enjoy kayo dito sa ating unboxing. Shoutout ulit guys sa mga nagpasa sa akin ng mga items. Mabuhay kayo. Sana meron pang magpasa sa akin or madami pang magpasa sa akin. Again, PM nyo ako dito sa Facebook page ko or Instagram kung meron kayong gustong ibenta. Kung kaya ko pa naman i-resell yan. Basta maganda yung print. Basta type ko, bibiling ko guys. So PM nyo ako dito. Again guys, huwag nyo kalimutan yung yung event natin this September 4. Magkita-kita tayo dyan guys sa Metro 10 dito sa Ortigas. Okay? So I'll see you again on my next episode. And lagi nyong tatandaan, may pera. Basura, peace and I'm out. Cheese!